up guys? Welcome back to my YouTube channel at kung first time mo pa lang po sa channel na ito, mag-subscribe ka na po at i-click ang notification bell nang sa gayon ay maging updated ka pa sa mga bawat upload ko na video. For today's video guys, ituturo ko sa inyo yung bagong update ng Pi Network at ito po yung ating minina sa my Pi Network. So start na tayo guys, punta lang tayo sa Pi Network natin application at may kita na natin dito na nakapagmina na ako ng 8,838.88. So counting pataas pa rin po yan. So, sa mga na-invite ko guys, 473 people, pero yung active lang ay 82. Sayang dahil hindi sila nakapagmina na, hindi na sila naging active, siguro dahil tinamad na. So, malapit na yung KYC, bakit hindi na sila nagmimina? So, ayan, sa kanila na po yung decision kung sila na bahala kung hindi sila nakapagmina sa may Pi natin. Sayang kung magkaroon ng value si Pi Network, sayang yung kanilang mina, hindi sila nakapagpatuloy. So sa mga solid na 82 people na patuloy pa rin na nagmimina sa ating Pi, so wait na lang natin yung result. Kapag okay na lahat, makakatanggap na tayo ng totoong Pi, so kapag meron na siyang value. So sa ngayon guys, sa video na ito, ituturo ko sa inyo yung pag-lock up. So naka-display dito nakaraan, natanggal lang dahil meron ng bagong update. So ito yung your checklist. Click lang muna natin yan. Sa may your checklist, nakalagay dito mainnet transfer essentials. Please follow the steps to prepare for the transfer of your Pi mobile balance to the mainnet. Kasi guys, malapit na yung mainnet. Kaya kailangan natin i-comply yung bawat steps na to para makapasa. So una, kailangan natin mag-download ng Pi browser app. Sa Pi browser app, download the Pi browser app from the iOS App Store, Google Play Store. There you can create a non-custodial Pi wallet, verify KYC, and access other Pi apps. The Pi browser is essential to complete multiple steps of the mainnet transfer. So yung Pi browser app, ito yun guys, ito yung itsura niya. Ayan. Click natin yan. So i-click mo lang po yung link sa may itaas dahil meron akong tutorial kung paano mag-download nito or mag-create ng ating Pi wallet browser. So ayan guys, kapag okay na napanood mo na yung tutorial ko about sa may Pi browser app, proceed na tayo sa step 2, create a Pi wallet. So ganun din yun guys sa video na nakaraan na ginawa ko kung paano mag-create ng Pi wallet. So madali lang naman yun. Click nyo lang yung link sa may taas, meron akong tutorial. So create a Pi wallet. The Pi wallet is where you receive and store your Pi on the Pi blockchain. Find the wallet app in the Pi browser. So sa Pi browser, may kita natin doon yung Pi wallet. Next, number 3 naman, decide how much Pi you want to lock up. Before transferring your mobile balance to the mainnet, you can voluntarily lock up a portion of your transferable balance to mine at a higher rate later. The mainnet transfer will not occur until you confirm the lockup configuration of your account. So, yung ibig sabihin nito, kailangan natin mag-decide kung magkano yung Pi na gusto natin i-lock up. Ano ba yung lock up? Anong gagawin dun sa may lock up na yan? So, yan yung ituturo ko sa inyo. I-click natin guys yung number 3 na yan. So ito, sa may lockup, these settings will be saved for mainnet launch. Lock up a portion of your transferable balance to mainnet to boost your mining rate. The lockup configuration can be changed anytime before mainnet and will automatically apply to each mainnet balance transfer. After mainnet launch, you can still update these settings for future lockups. So ayan, yung ito, for example, meron akong 8,839, 'di ba? Pwede natin yan, guys, i-lock up. Kung baga, yung 4,000 ko, pwede ko yan i-lock up para mas mag-earn pa rin siya. Continue pa rin yung Pi na pagmimina natin kahit na okay na yung mainnet, kahit nakapasok na sa mainnet yung Pi natin. So, yung kalahati, pwede natin i-lock up para patuloy pa rin sa pagmina. Next naman, yung 4,000, yung kalahati ng 8,000 na yan, pwede natin siya hindi isama sa lockup dahil pwede natin yan i-transfer sa ating Pi wallet app. Doon po yun sa my Pi browser. Kasi kung meron kang gagamitin sa may 4,000 mo, kung meron kang pambili, kung makakapag-send ka na ng Pi, makakapag-receive, mas okay na meron ka ring Pi na tinransfer doon sa ating Pi wallet. So, ayan, yung akin, depende na rin sa akin kung anong gusto ko. So, ito sa ibaba, basahin natin. Automatically lock up a portion of my Pi when it's transferred to mainnet for mining boost. Ayan, para makapag-boost ng ating pagmina. So, ito, merong percentage. 25, 50, 90%, 100%, at
200%. So, yung 200% available later. So, after the minute launch pa yan, you can lock up as much as twice of the balance that you mined previously and transferred into the main. The additional lockup allowance for more pi than individually mined can sum from utility-based pi apps transactions, example, making pi from selling goods and services. So, ayan. Pwede tayo mamili dito. So, ang akin, siguro 50 or 90. Lockup percentage. Kasi kapag 90 yung gagawin natin guys, yung boost rate niya ay 90% times 90% yan. Mas mataas. Lockup duration, kung kailan nyo gusto or hanggang kailan nyo gusto i-lock up ang inyong minina na pi. So, sa akin, gusto ko 1 year lang. Ayan, at 90%. So, kung gusto nyo kalahati, i-click mo yung 50%. So, sa akin guys, 90 na lang gagawin ko. Kasi patuloy pa rin ngayon na wala pa kasi hindi pa pumapasok sa may mainnet si Pi Network. Kaya sigurado ako guys na tataas pa to yung 8,000 na value kapag mag-lock up na ako ng 90%. Okay lang yan dahil yun yung gusto ko kasi hindi ko naman siya gagastusin kaagad kapag mayroon ng transfer or send or receive ng ating Pi. So, ayan, resulting mining rate boost ay plus 176.74% kasi 90% yung ginamit ko. Para yan sa 1 year, guys. So, ito merong computation is equals to 90% times 100% times log 92. So, you have completed 92 mining sessions so far. Your previous lockups will affect your overall lockup reward. Base mining rate after mainnet will be different based on a yearly supply cap. The lockup design and formula are subject to small changes. Share your feedback in the Pi chats. So, ayan, kung gusto nyo, okay na sa inyo yan. Pero kung medyo onti pa lang na mine natin, pwede kayo dito guys sa may 50%. So, sa akin, okay na sa akin yung 90% at 1 year. So, i-click ko na yung save. Ayan, success. Lockup settings updated. So, yung 90% na to guys, automatically, magla-lock up na to kapag meron ng mainnet launch. So, ayan, yung tira na 10% sa ngayon, magko-continue pa rin yan guys dahil hindi pa nalo-launch sa my mainnet. So, ayan, next naman sa ibaba, eto na yung submit your KYC application. So, coming soon pa lang yan. So, KYC, eto yung identity verification. Is a prerequisite to transfer your mobile balance to the mainnet blockchain. Go to the KYC app in the Pi browser to verify your identity and submit your KYC application. So, bago natin matransfer ang ating mga minina sa Pi natin papunta sa ating Pi wallet, kailangan muna natin mag-submit ng KYC application. So, siguro magsasubmit tayo dito ng mga valid ID at kung ano mang kailangan ni Pi Network for verification purpose na rin. Next, kapag naka-upload na tayo, wait na lang natin yung KYC results. So, KYC results will be depend on identity verification, your name matching with your Pi account, screening against government and anti-terrorism sanction list, and if the account has scripting or policy violation history. So, make sure guys, isa lang yung account niyo sa my Pi Network. At saka, kailangan tugma yung pangalan mo sa my KYC application sa pag-submit natin. Next is sa number 6, invite your teams to complete KYC to transfer more Pi. So, ayan, bago natin matransfer ang ating Pi na minina sa ating Pi browser, papunta sa ating Pi wallet, kailangan natin ipasa ang pag-submit sa my KYC application. So, sa ngayon, yun lang muna guys, gawin nyo yung pag-lock up kung gusto nyo. Kasi, mas okay yun, mabuboost yung pagmina natin para sa future. Kasi, mas mabilis yung pagtaas ng ating Pi. So, for example, yung pag-start ng value ng Pi ay $10, diba? So, meron akong 8,839. I-times mo yan sa may $10 per Pi. So, isang Pi, $10, diba? So, sobrang laki yun. I-convert mo siya sa peso. Sobrang laki kapag possible na mag-start siya sa may $10. So, sabi nga nila, meron din daw possible na mag-start siya sa may $100. So, sobrang laki kapag malaki yung minina mo sa my Pi Network. So, ayan, hanggang dito na lamang muna yung vlog natin about sa my Pi Network kung paano mag-set up ng ating pag-lock up na account or sa pag-lock up ng ating minina sa my Pi Network.
So kung nakatulong sa yung video na ito, mag-subscribe ka na po at i-click ang notification bell nang sa ganun ay maging updated ka pa sa mga bawat upload ko na video about Pi Network. Sa next video guys, ituturo ko na sa inyo kung paano ang actual process sa pag-submit ng ating KYC application. Hanggang dito na lamang yung vlog natin. Maraming salamat po sa inyong panonood.